Hi guys! Welcome to my YouTube channel! So for today's video, tuturo ko naman sa inyo kung paano ko to ginawa itong look na to. So ito, tapos ko na siya. Ito yung finished product niya and tara, tuturo ko sa inyo. Go! So first, unang-unang ginagamit ko is primer, and yung ginagamit kong primer is Detail Illuminating Primer Oil. For my foundation na ginagamit ko naman is Maybelline Fit Me in the shade of 128. Actually, gusto ko to kasi warm tone siya. For my concealer, ginagamit ko naman is Fit Me, at nilalagay ko siya sa under eye ko para makover ko yung mga dark circles ng mata ko. So for setting, ang ginagamit ko is Nichido, and ang shade niya is Ivory Glow. Alam ko ito yung pinaka white na shade nila na meron sila. For my kilay, ang ginagamit ko naman is Project Vanity ng Elana in the shade of dark brown. Actually, ano siya, eye brown gel siya and waterproof siya. So maganda talaga siya for kilay. Para naman ma-define yung kilay natin, ginagamit ko yung concealer na Fit Me, and kumukuha ako ng flat brush para pang linis sa mga gilid-gilid. Yung mga sobra-sobra tinatanggal ko. For our eyeshadow, ang gagamitin naman natin is Gorgeous Me palette ng Beauty Glazed, and yung color na gagamitin natin is orange or parang fiery orange siya. Guys, lagi nyo tatandaan na ang paglalagay ng eyeshadow sa mata laging circular motion para madali siyang i-blend. Pagpapatungan nyo na siya ng bagong kulay. Next na color na nilagay ko is color yellow, and nilagay ko siya sa upper eyelid ko para matanggal yung mga harsh edges ng orange na nilagay ko kanina. For Cutcrease, ang gagamitin ko is flat brush tsaka yung concealer natin na Fit Me. Kung nahihirapan ka pa maglagay ng cut crease, pwede ka naman na dumiretso para maglagay ng shimmers. Ang kaso nga lang, pag naglagay ka ng shimmers na walang base, yung shimmer mo hindi ganun katapang yung kulay. For shimmers naman, ang gagamitin ko is Metallics by Detail, and as you can see, mas kumakapit siya kapag meron tayong nilagay na base. Kung feeling nyo manipis pa yung una nating nilagay, pwede nyo namang dagdagan and i-blend nyo lang ulit. Para naman sa waterline or under eye ng mata natin, ang nilalagay kong color is orange ulit, katulad ng color na nilagay ko kanina. Ngayon naman, para mas tumingkad yung color ng shimmers ko, dinagdagan ko siya ng Maybelline Eye Studio, and ginamit ko yung shade na parang silver or parang white.
Para naman sa eyeliner, ang ginamit ko dito is Smine. Yung Smine, para siyang face paint na may color black, gray, white, and yellow. Pero pwede rin siyang pang eyeliner. So, ngayon naman, for my fake lashes, ang nilalagay ko is Dingsen Fashion Eyelashes. And yung ginagamit kong glue is yung Duo na eyelashes adhesive. So, for nose contouring, ang ginagamit ko naman is Feeling Spectacular Face Contour Kit ng Happy Skin. For face contour naman, same lang din ang ginamit ko sa nose ko. Ang gagamitin ko is yung Feeling Spectacular ng Happy Skin. Para naman sa blush on ko, ang ginamit ko is Butt Naked Turn the Other Cheek ng NYX, and yung color na ginamit ko is para siyang warm tone ng orange and pink ng slight. For my highlighter, ang ginamit ko naman is EB Advanced Cosmetics na Glow Out in the shade of Spotlight. For lipstick naman, ang ginamit ko dito is Maybelline Nude Nuance. And para naman ma-achieve ko yung glossy lips, ginamit ko yung Wet n Wild in the shade of Sand Nudes.